A brownout, or a temporary voltage drop, can cause your Wi-Fi router to lose power and stop working. However, there are a few things you can do to keep your Wi-Fi available during a brownout. 1. Use a UPS. A UPS, uninterruptible power supply, is a battery backup system that can provide power to your Wi-Fi router during a brownout or power outage. Connect your Wi-Fi router to the UPS using a surge-protected power strip, and make sure the UPS has enough battery capacity to keep your router running for a desired amount of time. 2. Use a power bank. If you have a portable power bank, you can use it to power your Wi-Fi router during a brownout. Connect the power bank to your router using a USB cable, and make sure the power bank has enough capacity to keep your router running for a desired amount of time. 3. Use a generator. If you have a generator, you can use it to power your Wi-Fi router during a brownout or power outage. Connect your router to the generator using a surge-protected power strip, and make sure the generator has enough capacity to provide power to all of your connected devices. It's important to note that using a UPS, power bank, or generator can provide temporary power during a brownout, but it's still important to take safety precautions and avoid using electronic devices during a power outage or severe weather conditions. Paano ba maiiwasang mag-off ang iyong Wi-Fi modem pag brownout? Dahil ang Wi-Fi modem ay nakasaksak sa outlet na nakakonekta sa Meralco, kailangan mong hanapan ng alternative power source ang iyong Wi-Fi modem para ang iyong mobile devices ay manatiling konektado. Ang disadvantage nito ay mas mahal siya kaysa sa ibang alternatives. Ang pangalawang paraan na practical na pwede mong gawin ngayon ay bumili ng 5 volts to 12 volts na USB supply. Mabibili mo ito sa Shopee na pinapakita ko ngayon sa ating screen. So yan lang yung isa-search nyo, USB power boost line, 5 volts to 12 volts DC. So murang-mura lang siya. So, nabili ko yung sa akin ng 65 pesos yun. Yan. So, kung meron na kayong power bank, ikabit nyo sa power bank yan. Then, yung dulo ng connector, ikabit nyo na sa modem para meron siyang power supply. So, hindi mo na kailangan bumili ng UPS na worth 2,000 pesos. Dito sa nakita natin ay mayroong mas mura, 37 pesos. So, basta mayroon ka ng power bank, yan lang yung labastos nila. So, iwas na sa inconvenience kung mawawalan kayo ng electric service or electrical power during the day. Kasi dito sa Shopee, pwede mo itong ikabit as long as compatible yung voltage niya sa iyong modem. Yan. Kasi hindi pwede yung high power na modem. Yan, kung nakikita niyo, yan yung nagbebenta ng booster line. So, marami rin nabenta itong seller na ito. So, marami talagang bumibili ito at nakadiscover na pwede naman palang gamitin ang 5 volts to 12 volts para supplyan yung modem. So yan, nakikita nyo na kinabit lang sa likod ng modem. Parang wire lang siya.
So dito nakikita mo, nakakabit siya actually sa Converge. Nakakatuwa dahil hindi ka na ma-offline kung brownout. Yan. Nakakatuwa naman. Kaya niyang paganahin ang Converge Modem. Kailangan mo nang bumili nito kung meron kang Wi-Fi modem ng yan ang ginagamit ninyo. Nakabit siya sa Converge Modem. Kailangan nyo lang bumili nito. Pag nag-brownout kasi, mawawalan kayo ng Wi-Fi. Samantalang ito, pag kinabit nyo siya sa power bank, gagana siya. Mura lang naman ang power bank ngayon. Tsaka sigurado may power bank na rin kayo sa bahay. And I hope nagustuhan nyo itong practical tips na naibigay namin ngayon kung paano makaiwas sa pagiging offline or mawawalan kayo ng internet pag brownout. Ito ang solusyon sa brownout. Yeah. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, JJ Home and Lifestyle. Sana nagustuhan niyo ang episode. Sisiguraduhin namin na sa aming mga susunod na episodes ay mas magugustuhan niyo pa ang ating tipid tips. See you soon. Bye.